another vlog! Nandito na naman tayo sa ating paborito kong kitchen. O, di ba? I-tour muna natin kayo, ha? O, okay? Huwag kayong magsawa sa isa kong reception. Kasi ito ang pinaka-paborito ko. Tingnan nyo naman malaki, di ba? Kahit ilang tao nandito magluluto, hindi mag-ano yung ulo ko. Pero kung maliit ang kusina, walang makakapasok. Ako lang. Diba? Paborito kong kitchen na ito. Sana dito lang kami lagi. Okay? Now, magluluto tayo. Ang naisip ko ay whole chicken and the air fryer. O diba? Madali lang lutuin at masarap pa. O diba? Basta iluto na lang maigi sa air fryer. Nandoon yung air fryer natin, oh. Nasaan ba yun? Ayun. May black na yan. Yun ang air fryer na paglulutuan natin. Mayroon na tayong manok. Yan. Nahugasan ko na to. At i-marinate natin to. Okay? At iluto natin sa air fryer. Madali lang lutuin. Diba? Okay? Hindi na mahirapan si Inday magluto-luto doon. Madali lang itong lutuin. Diyan lang kayo. Stipot lang kayo dyan. At panoorin kung paano ako mag-marinate ng whole chicken. Okay? Diyan muna kayo. Here we go. We are mixing here the spices. Ihalo natin dito ang spices muna bago natin ilagay dito. Para ma-mix yung spice niya sa isang bowl. Para hindi kayo mahirapan mag-ano dito. So, magandang i-mix muna natin dito. Okay? Ang unahin natin ay oil. Hindi sa inyo kung magano kayo sa luto, di ba? Depende sa atin kung ilang gusto natin hindi naman yun naka-estimate dito sa isang depende. Kasi may malaki na chicken, may maliit. So, ilagay ko dito 3 kutsara. Next, black pepper. Damihan ng black pepper para masarap. Next is garlic powder. Okay? Kasi ayaw nila ng fresh garlic, so garlic powder. Masarap. At syempre, ang salt. Isa lang. Or siyempre na, baka makulang. Pero maliit ang lang. Siyempre kung mahilig kayo sa spicy, o diba, sinabi ko na mahilig sila sa spice. So, lagyan natin ng spice. Next is paprika. Paprika, yun, 1 teaspoon para malasa. Yan. Ang pinakamasarap yung dry rosemary. Diba? Yun. 1 teaspoon para okay. Now, we're gonna mix. Unmix. Lagyan natin ng kunti ng lemon. Kunti lang kasi maglagay tayo sa yan. Diba? Ganyan ako. Yan ang ititip ko sa inyo kung paano mag-marinate. I-mix muna natin dito bago natin ilagay sa isang manok. Diba? At saka meron din tayong lemon and fresh basil leaves and of course laurel. Okay? Take note, laurel is good to all. Now we are going to mix now.
iba syempre magsawa din kung isang ano lang, isang salad lang, diba? Basta yung kamay. Tapos na siya. 1 hour. Salita lang. Diba? Isisi lang. Hindi na lang. Masalang na ta. Lagay na natin dito sa air fryer. O, diba? Tadam! Kung walang air fryer, iprito sa kaha, oy. Tibuok. Murag kuan ba? Masay tawag ka na. Lutuan na. Prito sa kaha. Ano ito ang may salang dili lang. Okay? Yan ang salang siya. Ako madalhan sa dool. Para wala lang, pakita lang. Hindi po, hindi nga siya. Madali lang siya magluto. Ayan o. Ganyan lang. Dali lang. 160. Mamaya, ito 100 natin. I-ano muna natin tayo. Slowly, slowly. Then, surely. Diba? Ganaan ka rin makatubang sa kanang sa kaniba. Glass o silaw, no? Pero magkatubang ko, o diba? Ganahan ta, murag na ako yung ring light. Okay, mga amiga Inday, tapusin ko na ito yung aking video. Dinhin na lang po to. I hope you enjoy watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Okay? Thank you so much everyone. Stay safe always. Bye!